Padaan sa sabungan, may nagsisigawan. Nung aking tignan, manok na pula, mukhang matapang. Ang pera ni Mrs. na ihulog ko dapat sana sa Palawan. Aking pinusta sa manok na pula, mukhang tatama yan, nagsimula ang salpukan. Manok na pula, biglang tinamaan, nagewang-gewang sa isang iglap lang. Ako'y kinabahan, hindi makatayo, patay na puruan. Ang pera nasa Palawan, tinalo ko sa sabungan. Nung umuwi sa may bahay, ako'y matamlay. Ako'y nagsisi, ubos ang money, darling I'm sorry. Hinarang ako ng 3 lalaki doon dampi sa may palengke. Ang darling ko, hindi maloko, kinarati ako, basag-basag ang mukha ko. Ang darling ko,